How do you like the budbud? Yung eggplant na yan is yung parang eggplant nila dito na mataba na maputot. Ito naman, manipis na mataas. Good morning, Philippines! Good morning, YouTube! Good morning! So, ngayon, ang breakfast ko is itong suman. Yay! Suman. So, ngayon, first try natin siya. I-open ko lang siya. Ipakita ko sa inyo. Ginawa ko siya kagabi. Ipakita ko siya sa inyo kung paano ko siya ginawa. Hopefully, okay ito kasi first time ko ito. Well, actually, ginawa namin ito noong bata pa ako. Yung mama ko gawa nito. So, maliit pa ako. Tulog pa si Mister. Gawa lang ako ng coffee. And then, kakain tayo ng sumang nakasaba. Hopefully po, okay po ito. Hopefully, naluto siya, guys. First ko to, guys. Hello, guys. Tingnan natin, guys. Ano, ay, budbud talaga siya, guys. Budbud. Binudbud. I don't know kung anong tawag dito sa ano. I know suman. Pero budbud ito sa amin. Uy, luto siya, guys. Hala, guys, meron talaga siyang latik. Ipakita ko nga sa inyo ito mamaya. Yan, kay Tami yun sa akin. So, tignan natin kung timpla nito okay ba. So for now, makikita ninyo kung paano ko siya ginawa. Clip, insert. Went to the market. Yeah, he liked the pasta to us. He liked the ravioli. Oh. And that pasta. The only one of the time. She was a teacher at the Catholic school. Oh, and I tried the remote again. It didn't work. So, ngayon guys, magbuboy lang ako ng tubig para dito ko na lang ilagay yung dahon ng saging. Yung dahon ng saging, problema po pala kasi yung dahon na mabili pala natin sa store, ang daming mga gisi-gisi. Parang rep na ba? Parang naano na siya, may hiwa na. Hanapan ko na lang ng paraan para hindi lumiligsit. Ang problema kasi sa kasaba, mabasa-basa. Anuhin ko lang siya guys, pugtaan. Para hindi siya basa. Ito siya, malinis po ito ba? Sa, ganituhin kasi yun sa Pilipinas, yung, yung parents ko, naalala ko, magpugta sila, magpugta ba yun? Parang kunin yung tubig ng ganito, ganito. Ang gagawin ng parents ko is, ganito. Wala, ang daming tubig pala. Look. May nakita ba kayong sumirit? Huh? Dry na siya. Kunti lang talaga guys. Dalawang lang kasi. Dalawang bag ng kasaba. So, sobrang kunti lang to. Ito na siya guys. Anuhin ko lang siya parang ganunin para hindi siya buo-buo ba. Tapos na tayo sa dahon. Kunti lang yung dahon kasi kunti lang naman ito. So, gawa tayo ng latik. Ito yung gamitin ko. Ito siya. Yan, latik tayo. Oops. Itong yung brown sugar ko is tumitigas guys. Natin itong asukal na ito. Sana okay pa. Okay? Lagay natin si asukal. I think that's enough. Hayaan natin siyang yung parang lumatik na ba? Ito. Ikan ko kayo guys pag ilagay ko na yung kasaba. Konti kasaba lang and then after that, balikan ko kayo. Lagyan ko na siya guys ng konting kasaba.
Yon. And then, tignan na lang natin kung anong resulta. Napadami man ata ito. Ito na yung latik, guys, kasaba. Napadami ko yung kasaba. Ito yung parang palaman ba, ilagay natin sa loob. Kaya mayroong ganito. Ayan. So, itong kasaba na natira dito, ang gagawin ko, sabi pa ng kapatid ko, well, ang naalala ko din, lagyan siya ng, ipakita ko sa inyo para makita talaga ninyo. Set aside lang natin siya ito. And, lagyan natin siya ng konting coconut milk. Tignan natin. Dagdagan natin kasi kailangan siya may pagka-moist konti. So, ito siya. Tignan ko lang, guys. Tignan na natin. Okay ba? Oh my God, Misty. Ito. Ano lang kasi ito siya, guys. Parang bana-bana ba? Okay. Then, lagyan ng asukal. Lagyan ko lang siya ng asukal. Tignan natin kung gaano. Sabi pa ng kapatid ko, tikim-tikiman lang daw. Yung sugar, look. And then, inik natin ulit. Hindi masyadong matamis kasi yung ilagay natin sa gitna, matamis na. Pero nasa sa inyo lang yun kung gaano katamis. I chased a bunny rabbits with. What did she do with the rabbits? I guess they would come in like play with the garden. Ako, tikman ko lang siya. And then, hindi nyo lamunin. Anuhan na nyo, iluwa lang ninyo pagkatapos yung tikiman. Pahira natin siya. Maybe this one is not. Yes, kailangan lang talaga siyang pahiran kasi makita mo siyang kailangan malimpyo. So, ito guys tignan nyo. And then, pagkatapos nyan, lagyan natin ng exciting man ito guys. Exciting itong ginawa ko. Tika muna ba. And, lagyan natin ng latik. Latik na si Tikla. Hala, oy, parang nasubrahan man itong latik ko, oy. Naku, oy, han, oy. Oy, han, oy. Nasubrahan man, han. Oy, han. Ay, naku. Pineapple. Lagay natin sa gitna, si latika. And then, tapos niyan, ganinuhin. Ganinuhin. Yung parents ko, ganito, oh. Naalala ko yung parents ko. Oy, madami man ang latik, oy. So, ang ganunin lang siya, diba? Ganunin. And then, i-roll. And then, pag-roll, ganunin. Oy, matagal na talaga akong hindi nakapag-anit to, guys. And then, tupiin yung andito. Ay, para na akong nabakikaw noon. Abti kay ko ani ba? Master ako nito noon ah. And then, yan. Hala. And then dito. Ganon, di ba? And then, ilagay natin pa ganon.
Ito siya guys, nilagyan ko siya ng konting tubig. And yung ano, yun, tabunan ko lang siya and then pabayaan dyan. Yun, pabayaan ko lang siya dyan. Walang tubig, steam lang, ganon. Okay na yan. Mag-clean up lang tayo. I think dito ko kayo ito na siya, guys. Look. Hopefully, pabayaan lang natin siya dyan. So, hindi ko lang siya ilagay sa refrigerator for now. Ano lang siya. Dito lang siya. Ganun. So, kainin natin ito bukas. Bukas na lang nito, look. Bod. First time. So, tignan natin kung okay ba siya. Lumabas yung mga ano, oh. Latek, oh. Manamis-tamis. Kita na ninyo, guys. So, simple lang naman siya, pero sobrang ano siya, parang matrabaho. Matrabaho siya ba? There you go. Ang latik niya, guys. Look. This is my first time. Well, then somebody else made it and gave it to you. I like it with the latik inside, guys. In the backyard. In the front yard. They're making a little stall in it. In there. And she's selling that. A little income. So, ngayon, guys, kita nyo naman nakabista yun itong pang trabaho. Yellow trabaho na sinina. How do you like the budbud? Huh? It's good. It's very sweet. Because of the latik inside. Of course I know why. But you like it? Yeah. Oo, nagustuhan niya. Yung latik lang talaga yung nagbigay ng ano, tamis sa loob. Yung garden ko, guys, palaki ng palaki. Gusto ko pang mag-add din doon, oh, sa area na yun. Lumaki yung ano natin. Pepper at saka ano, tomato. Zucchini po yun, guys. Nagkakat si Tami ng kuan, guys, grass. Ito naman si Roxy kumakain.
Ako naman, ang gagawin ko is mag-weedwalk. Hindi pa rin tapos si Tami. Tapos, look. Pagod ako guys eh. Ano din ako nag-weedwalk sa buong area. And then, may pinutol akong kahoy doon sa likuran. Diyan, sa likuran talaga, doon sa pinaka mabaglot na lugar. Natumba siya. Iwan ko kailan yun natumba yung may ano ata storm. Natumba siya. So, pinutol ko para hindi na mag-ano si Tami. Mag-alala kasi nakaharang sa ano, sa ikakat niya na grass. Hopefully, tapos na siya. Ay, kasi kanina pa yan. Nag-start yan mga 11:30. Ngayon, 2 o'clock na. Ang dami ko pang dapat i-transplant. As in talaga. Pero yung i-prioritize ko na i-transplant guys is yung ano, eggplant at saka bell pepper. Nagdudugo-dugo yung tainga ko guys. Ito oh, dumudugo-dugo. So ngayon yung garden natin is lumalaki na talaga siya. And then ito yung harvest. And the arugula, this is what I got for now. Look, one. Okay. Website with a note. Hey, not bad. Chicken na naman kami ang salad guys. We still have chicken left, right? From the previous. That's why you put them all the way in the back of the yard in a pile. I will buy him a rice cooker, Han. A small one. He's alone. We can go to Walmart and make one. Because he's alone anyway. I'm sure he's not cooking all the time, but just in case he wonders. What else do they really like? What? Coffee pot maker. Look at the little ones that I use at work. Why don't you told him before you're gonna give it? I did want to give it to him and he didn't take it, and then the one in the house died, so I used it at the house. Yun yung kaibigan niya guys. Nagkasawa na yung dalawang bisis na hiwalay. Sabi ko, hindi ba siya naghanap ng ano, girlfriend? I told my viewers about him, man. But he doesn't want. I think he doesn't want. Tami, I asked Tami. He think he doesn't want any relationship. He's too smart for that. He divorced twice, so Twice. I guess he know better. Oh, I thought he hooked up with a little film. Is he starting now? Huh? Is he starting now? Yeah, but Roxy drink more than Misty. I noticed that. Look, she's back. Roxy's back again. She's more thirsty. She like it's cold, Han. Mister, nagluluto si Mister. Ito siya, guys. Ito na. Maganda pala talaga. Ito gamitin, oh. Dito ko itanim yung eggplant. Ay, itong eggplant, ito yung hinihintay ko na lalaki. Ito yung klaseng eggplant na katulad sa atin. Yan yung itanim ko dito. Hintayin ko lang yan. Na maano, lalaki kasi oh, kakatubo lang niya, oh. Yung eggplant na yan is yung parang eggplant nila dito na mataba na maputot. Pandak na mataba. Yun. Ito naman, manipis na mataas. Kaloka. Ready to ano na, oh. Maganda ito yan, oh. Ilagay sa burger. Hindi ako sure kung paano ito i-replant. I think it's ready na siya, diba? Spinach. So, dito lahat. Puno na to dito, look. Puno na. So, dito, dinagdag ko to kasi yung bok choy pala sa ano. May ano dito, bag. Tignan ko. Yung bok choy pala doon sa container. Nasisira na siya kasi hindi ko na transfer agad. Ito naman,
is spinach ito, 2 linya. Yan lang. Marami pang spinach pero prioritize ko yung bok choy. Nagpaduyan-duyan ako. Tignan niyo si Dami Love. Hi baby. Kain tayo, dinner. Dinner tayo guys. Yung sarap ng dinner. Nandun pa si Tami sa labas. Pagod yung mukha ko, no? Mukha ko is pagod. Nakakapagod. Tingnan. Pagod ako guys. As in, iwan ko yung katawan ko. Every time na lang may gagawin ako sa labas, yung katawan ko is hindi kaya. I think kasi hindi ako palaging naglabas-labas. Kaya gawa pa pala ako ng thumbnail din. Wala pa akong thumbnail. Hindi ako nakapagtapos ng edit ngayong araw. As in talaga. Meron akong video. Isa na lang. Roxy's here. We're gonna end the vlog, guys. My body is pain. It's aching right now. Yeah, there's a problem with those. Night, guys. Hi, guys. See you tomorrow. Sakit. My shoulder, oh my god, everything. Anyway, guys, I'm going to end the vlog. Pasensya na, guys, ha. Oh my god. Tapos na kaming kumain kanina lang. Nanonood ako ng higa-higa lang ako doon. Hindi ko talaga kaya yung katawan ko. As in talaga, as in. Anyway, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow.